Good evening po sa inyong lahat mga dol, mga brothers and sisters. Andito na naman po inyong Buhay Driver Joe TV. Today's video po is susubukan po natin pagganahin itong electric kettle na nanggaling pa po sa Marikina na nakita ko po nung pumasyal po ako kahapon Sunday na sa aking mga kapatid na sa aking tapaderis. Nakita ko po nakatambak lang po sa isang gilid. So tinanong ko po sila kung gumagana. Sabi po nila hindi raw po gumagana at hindi rin po umiinit. So today's video po is meron naman po tayong mga gamit. And dito meron tayong mga pliers, screw, tester. So susubukan po natin itong paandarin para magamit po. Itong electric kettle lang po, trivia lang po. Ito po yung mga karaniwang ginagamit po sa loob ng bahay. Sa almusal, sa merienda, sa hapunan, sa lahat po, lalong-lalo na po yung mga night shift, yung katulad ng ating mga bayaning security guard, yung ating mga workers na panggabi. So, at kung bago pa lang po kayo sa aking channel at napadaan kayo at kung nagustuhan nyo o magugustuhan nyo itong ating tema at ating content, so huwag nyo pong kalimutan sanang mag-like, mag-subscribe at pindutin po ang bell button at pakipindot na rin po yung kasunod niyang all para updated po kayo sa lahat ng aking mga video na gagawin. So tara, simulan na natin to. So bago po ang lahat, testingin po muna natin yung ating electric kettle at nilagyan po natin siya ng tubig kasi hanggat maaari po iwasan po natin yung magte-testing tayo ng walang laman kasi madali pong pumutok yung ating thermal heater natin pagka wala pong tubig na laman yung ating electric kettle dahil nabibigla po siya dahil sa unang iglap po ng pagsaksak nyo kung gumagana siya. So magpo-provide po agad yan ng pagbaga nitong ating plate dito sa loob. Kaya ito, nilagyan po natin ng tubig na nasa minimum lang, nasa minimum yung sukat niya. Ayan o, nasa minimum. So ilalagay po natin dito and then isasaksak po natin siya sa output and then bang. Kung makikita nyo po, ayan, wala pong reaction yung kanyang power indicator or light indicator. Ayan o, wala pong reaction yung kanyang power indicator, itong ilaw. Dapat po nag-iilaw na yan kasi yan po yung indicator na gumagana po yung power ng ating on and off switch ng ating thermostat ng ating electric kettle. So wala po. So yan po yung susolusyonan natin ngayong araw na ito. So yun lang po, samahan nyo ako. So tara, let's go. So ang una po natin gagawin is titignan po natin yung linya ng bawat power cord natin. Line 1, line 2. Titignan po natin yung linya. At pag ito po ay buo or walang putol, magkakaroon po ng reading doon or magbabaser siya. So susubukan po natin itong base natin. Well, ayan, yan. Nagkaroon po ng reading. Ayan. Ayan o. Bagamat napakahina ng buzzer pero may reading po siya. And then ililipat po natin yung isang linya dito sa kabila. And then ite-testing din po natin ito. Makikita po natin kung mag-reading siya. Ayan, nakikita po natin. Nag-reading po siya. Ayan o. Nag-reading po siya. Ayan. So, ibig sabihin po, buo po itong ating power cord, pati po yung base ng ating electric kettle. So, wala po tayong problema dito. Dito sa linya na to. So, ang susunod po natin is itong kanyang power kettle. So, ang gagawin po natin is bubuksan po natin ito, pati ito, isa para malaman natin kung may problema o may naglulus. Pero sa mga ganitong, alam ko sa mga ganitong electric kettle, kung hindi man naglulus, meron pong mga putol na linya. Dahil po kasi itong electric kettle na to, kaya possible po na meron pong naglulus o kaya naputol po na linya. Kaya buksan po natin ito. Disclaimer din po, hindi po tayo veterano o mahusay na electrician. Tayo po may alam sa mostly sa mga motor. Kaya sa mga sasakyan. Pero dito sa ating mga appliances, pero kung meron kang pang tester, wala pong imposible. Makakaya po natin gawin kung ano man yung hindi nila nagagawa. Tanggalan po natin yung cover ng kanyang handle. Nandito po kasi yung pinaka on and off switch niya na ito po yung pinaka thermostat niya na mayroon siyang pinaka parang ang tawag dito is breaker.
mini breaker kumbaga sa instalasyon ng ating kuryente sa bahay. Mini breaker kasi automatic po pag nag-boil siya at nag-init, automatic po namamatay po tong ating on and off switch. Doon po naiiwasan yung mga sunog, masunog yung buong wiring ng ating electric kettle. Kaya meron po itong thermostat na tinatawag. Ayan. Then bubuksan din po natin ito. Itong ilalim niya. So ayan. Ito siya. Ayan. So ang gagawin po natin is testingin po natin yung linya nitong thermal overload heater niya. Ito nakakapit dun sa pinaka ground ng electric kettle natin sa loob. Ito po yung nagpo-provide ng heater dito sa loob po ng electric kettle. Ito po, yung pinakadulo po ng winding o ng kanyang linya ng ating thermal. Lalagay po natin isang probe. Ito po sa kabila. So titignan po natin yung reading. Yan, nagre-reading po siya sa ating multi-tester. Ibig sabihin po, buo po itong ating thermal. Itong overload, itong provider po natin ng heater. Dito, buo po yan. And then titignan din po natin yung linya nito. Ito po yung line 1. Tapos ito po yung ayan. Kung makikita nyo po, merong siyang buzzer. Ito po yung line 1 ng ating base. Ayan, kung nakikita nyo po, yung line 1 ng ating base, ito po yung pinaka last na circle ito. Ayan, nakikita nyo po yung buzzer tsaka yung multi-tester. Tapos ililipat po natin dito sa kabila. Ito po yung line 2 naman. Line 2. And then tututok natin itong isang probe dito sa pangalawang circle. So bali ito po yung line 2. Then ito po nasa gitna, ito po yung pinaka ground. Dito po pumapasok yung linya para painitin itong ating thermal. Pag nag-connect na po itong line 1, line 2 ng ating power. Dito po papasok sa gitna yung ating power heater para painitin itong ating thermal overload heater. So wala na pang pong problema dahil intact naman po yung kanya at gumagana rin po lahat. So ang magiging problema lang po dito dahil ang sa mga aking mga review, kalimitan daw po naglulus dito sa ating base. Karamihan po ng mga electric heated, kung hindi man po na naglulus itong linya, nasusunog, dito po ang unang karaniwang problema dito sa ating electric base. So bubuksan po natin itong electric base niya. So ayun. Makikita po natin na medyo kita ba? Ito po medyo intact pa dahil lubog. Ito po medyo nakalawit o nasa ibabaw siya. Itong line 1, ito po yung line 2, ito po yung line 1. So tignan po natin kung meron tong contact. Parang hindi siya, kasi usually pag sinalpak ito dito, ayan, pag sinalpak yan, kailangan mag-connect yung line 1 at line 2. Yan, ito po yung tinatawag na line 1. Ito pong isa, ayan. Ito po yung line 1 ng kanyang power, and then ito po yung line 2 ng kanyang power. So ibig sabihin parang hindi po umaabot itong line 2 yung sa pangalawang circle ng power line. So ayan yung isa may laro. Kung makikita nyo po itong nasa kaliwa, yan po ay may laro. Ito pong isa nakapirmis lang. Ibig sabihin may problema po ito. So ang gagawin po natin, babaklasin natin. Pero papakita ko po ulit sa inyo kung yung buo po ito, kung walang putol po yung ating linya ng ating power cord. So
pakita ko po sa inyo, ito po yung tester, and then ito rin po yung isang probe natin. So lalagay po natin dito sa isang linya na to, tapos hahanapin po natin dito kalin yung line 1 o line 2. So ayan, kung maririnig nyo po at nag-reading din po yung ating multi-tester, ito yan po yung line 1, and then lilipat natin sa kabila, ito po yung line 2. Ibig sabihin buo po yung ating line cord nitong ating saksakan papunta dito sa may base. Ang gagawin na lang po natin, itong ididiin po natin ito para may maging active yung connection niya doon sa ating electric kitten dito, para pagbaon ng ganon, diba, nakapush siya. So kung mapapansin nyo po, binaklas ko na po yung dalawang line para may compare ko doon sa isa na parehas yung pagkakabend ng kanyang yan. Parehas ng pagkakabend ng kanilang outlet. So yan. And then mapapansin din po natin na medyo sunog na siya. Ayan, no, medyo maitim, hindi lang makita. Ayan. Ayan, no. Gagawin po natin yan, lilihain po natin yan para magkaroon po ng pure contact. Yan. Para magkaroon po ng pure contact doon sa ating base. Base po ng ating electric kitten. Ayan. Para maganda po yung contact. Ayan, no. Diyan po nagkakaroon ng loose contact. Palalabasin po natin yung kanyang tanso. So ayan. Yan, kung makikita nyo, okay na siya. And then, so ibabalik na po natin. Medyo tulak pa ng konti. Yun. So ayan, okay na. So ikakabit na lang po natin para matesting natin. So ayan mga tol, na-assemble na po natin. Hindi ko na rin po pinakita yung detalye ng ating pagbuo o pag-assemble dahil baka humaba lang po yung ating video. So ayan na po, nilagyan na po natin ng tubig yung ating electric kettle. Ayan, para malaman kung kukulo ba siya o hindi. And then lalagay natin dito, tatakpan natin, and then sasaksak natin, and then on natin. Then ito, ayan, makikita niyo po yung power indicator niya, yung light indicator is gumana na. So obserbahan po natin. Ayan. So kung inyo pong maririnig, ayan, oh, kumulo agad siya. And then tignan natin kung mag-automatic yung kanyang thermostat. Ang bilis. Natin. Wala pang usok, wala pa siyang kulo. Yan, makikita natin kumukulo na po siya. Ayan. Nakita niyo po, nag-off na po yung kanyang power indicator. So yun. Okay na po yung ating project ngayong gabi. So, sana po sa ating munting video na to, nakatulong po tayo dahil alam po, yung iba kasi ang alam ko, ang tawag nila dito is electric kettle na disposable dahil pag nasisira, ang ginagawa ng iba, ini-stack na lang, pinababayaan na. Kasi kung magpapagawa ka nito, baka gumasos ka pa, bumibili na lang po sila ng mura dahil napakamura lang naman na po ito sa mga katulad ng ating mga online, Shopee o Lazada. Nasa 400 lang po yata ito. Tapos kung ipapagawa mo, bibilan nila ng pyesa, tapos labor, abot ng 300. So magkano lang ang diferensya? Yung ginagawa nila, wala na. Ini-stack na lang yan. Dini-dispose na lang. So ito, sana naipakita ko sa inyo yung mga paraan para kung paano maremedyohan yung ating mga electric kitten sa ating bahay. Yung ating kapihan, kumbaga. So, yun lang po. Good luck po sa inyo lahat at mabuhay po tayo at God bless you all.